Shout out po. Ah, ayan, good afternoon po. Dito tayo ngayon guys sa isang park dito sa Jordan Colon. Ayan. Hello Rachel, kumusta? Ayan, magandang hapon. Ayan, sensya na, salamat. Guys, salamat sa suporta nyo kasi kailangan ko din talagang i-maintain yung algorithm ng channel. So, dahil wala pa po tayong mai-upload kasi nga nandito tayo sa Hong Kong. So, live muna tayo guys. Pero thank you pa rin ano. Good morning, good afternoon, Michelle Cagatas. Hello, good noon po. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? And Richelle Sonyo, enjoy po kayo dyan. Ayan, mag-isa lang muna tayo dito. Kasi mamaya pa naman yung event mga alas 4. So dito muna ako. Mahirap. May mahirap. Hindi what I mean, hindi mahirap. I mean, yun, nag-iisa ako dito. Yan, kaya lumabas muna ako kasi mamaya pa naman yung event. Kumusta po kayo po, Sir Darshada? Medyo okay naman. Hanggang ngayon, di ko pa nakikita ang aking hinahanap dito. Kasi binahanap ako dito eh. Abangan ko po yan mamaya. Di ko alam kung makakapag-live ako. Pero, di kasi makakapag-live. Kasi kung mag-live ako mamaya, parang magbibideo tapos magaganap. Baka makita ako ng wala sa oras. Ayan. Yan, salamat sa inyong lahat. Nandito lang ako sa Jordan Street. Yun. Jordan Street. Colon, Hong Kong. Salamat po. Ayan. Basta, haha, charut. Anong charut po dyan? Carrot. Yan. Carrot. Basta carrot. Anong carrot po dyan? Oy, kumusta po kayo? Asan po kayo ngayon? Ma'am Rachel Sonyo. Pasensya na kasi yung edad namin ganito. Ibig sabihin may edad na lang. Hindi, ando namin sa stage na mahirap pero ako talaga mula nung ano pa ako, high school. Hirap ako magsaulado ng tao. Kaya nga sa history, yung sa Rizal na subject, hirap sa akin magano. Ayan, nasa Makati. Shoutout po sa mga taga Makati. Shoutout din po sa mga nasa Hong Kong. Hopefully, sana makamit ko kayo, no? Yung mga nandito. Isa pa lang nakamit ko dito eh, si Alon or si Kisonyan ako. Siyempre, pasalamat tayo kay Sonyan. Ayan, lagi ka naming ipagpipray na always na maging maayos ang kalagayan mo. And of course, sana yan, lagi kang malakas. Yan, shoutout po sa 6 na nandito. Kumusta po kayo? Ayan, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang kapamakan. Ilang taon ka na po? Ilang taon na po kayo, DS? Andun na ako sa stage na ano, nakakalimutan ko na yung edad ko. Hindi ko na alam eh, kasi di na ako nagbe-birthday. Ayan. Salamat po, salamat. Ayan, wala yung mga kasama ko kagabi na pag nandito sila, ano, kumbaga, maingay. Ako hindi ako masyado maingay. Ano lang. Basta ingat-ingat kayo dyan. Kumusta nga pala kayo dyan, guys? Kayo dyan. Natuloy ba yung nawawala pala? Shoutout po sa ating 15 viewers dyan. Viewers dyan. Magandang hapon sa inyo lahat. Ano oras na ba sa Pilipinas? I think late ba kami? Late ang Hong Kong ng almost ilang araw din. Yeah. Salamat po sa mga nag-likes at nag-share at nagpuso dyan.
Yan, eto, pakita ko lang sa inyo. Ito yung buhay dito sa Hong Kong. Meron din dito ang Jesus is Lord. Ilang taon na po kayo, GS? Ah, nakalimutan ko talaga. Pasensya na. Base nyo na lang sa tono ng boses ko para ano. Ito yung normal ko po. Ito yung normal ko na buhay. Salamat po. Oy, 16 people andyan ha. Sa lahat, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Ano mang ginagawa niyo sa oras niyo. A beautiful park. Yan, maganda yung park dito sa Hong Kong. Colon. Sabihin mo na sir kung ilang taon ka na. Sabihin pa day. PM ko na lang sa'yo, Michelle Cagadas. PM na lang day. Sabihin mo na kung ilang taon ka na. Sixty na tayo, 60 years old na ako. 60 years old. Ayan, masaya ka na, Michelle Cagadas. Sa magtatanong po, si Dark Shadow ay 60 years old na. Senior citizen na tayo. Mag-apply na tayo ng senior citizen. Yeah, 60 years old. Magsi-61 na tayo. Magsi-61 na tayo. Medyo bata lang po ang boses natin, pero ang original po talagang boses ay magsi-60 na talaga ako. Konting-konti na lang, magsi-senior na ako. Ito talaga yung original kong boses. Pero pag nagdadrama, nag-ano lang tayo guys, nagpapabata-bata lang na boses. Yan. Asan ka nga, Michelle? Tagasan ka? Parang basta makikita nyo na lang ako pag nag-live ako. Pakita ko pa sa iyo ang aking passport. Ay, hindi pwede. Hindi pwedeng ipakita yung passport. You will notice how old I am. Mindanao, sir. Ayun. Shoutout po sa mga taga Mindanao. Yan, medyo sumama ang pakiramdam ko. Hindi ko alam. Bukidnon. Malapit ka kila ano. Di ba may mga tribe dyan sa Bukidnon? Gusto sana mamasyal ngayon, pero biglang sumama ang aking pakiramdam. I don't know why. Pero Lord, just pray for me guys. Buti na lang hindi pa ako naglalakad palayo. Dito pa lang ako sa ano. Iba talaga yung pakiramdam ko eh. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung parang something na parang may nang ano sa akin. And, guys, salamat sa inyo. Paabutin ko lang siguro ito ng 30 minutes. Just to maintain lang po the algorithm. Kasi bababa talaga siya pag bumalik ako eh.
'Pag bumalik ako tapos walang upload, kahit nagpi-play pa po kayo diyan, bababa talaga siya. At 'pag mababa ng ating channel, mahihirapan na kami guys na i-support yung production. Kasi ang financial talaga namin na kinukuha na pambayad sa studio, sa writer, and of course sa ating mga drama talent, galing din naman sa ating YouTube channel. Kaya po sana huwag tayong mag-download. Yan. Wag po sana kayo mag-download. Play na lang po kayo. Tulong nyo na lang po sa amin yung pagdaan ng ads. Kasi new ads, no revenue. Yun. Pag dinownload nyo na, so wala na. Tapos na ang kitaan. Ayan, tulong nyo na lang po sa amin. Yun na lang yung ano nyo. Kasi di ba wala naman kaming trabaho. Yun lang talaga. So kaya pag wala nang ads, wala nang nagpi-play, wala na yan. Kaya kahit gustuhin maraming talent, hindi na. Baka gawin na lang namin yung narration uli para ako na lang uli ang mag-boses. Kaya nakikiusap po kami sa mga nagda-download. Hopefully sana ay wag na po kayo mag-download. I-play nyo na lang po. Kasi magkano lang naman yan. Centavos lang naman yan eh. Centavos lang naman yan. Shout out sa mga taga Bukidnon. Guys, pasensya na kayo. Medyo iba talagang pakiramdam ko kayo. Ganun ba sir kung i-download? Opo, kung i-download nyo, wala nang dadaan na wala nang madadaanan na kasi di ba pag dinownload nyo, ulit-ulitin nyo nang i-play sa mga phone nyo or sa laptop nyo, doon sa YouTube hindi na siya naulit-ulit. Kaya kami po ay nakikiusap, sana tulungan nyo kami ang aming production. Hindi ko rin alam kung bakit biglang bumaba kami. Kumbaga sa kumpanya nanganganib na magsara. And well, kaya po pag kunti lang yung napakinggan yung nagboboses, kasi sir nagda-download ako kasi may hina ang signal. Opo, yun nga lang, pag nagda-download kayo, wala na, hindi na dadagdag yung views, hindi na rin dadagdag yung revenue. Kaya yan. Download ko na lang po pag bumabiyay ako sir, pero if nasa bahay, matik manood na nga sa yan. Sobrang salamat. Okay lang yun kung gusto nyo din kaya. Ngayon ko lang po nalaman sir, sabi po ni Michelle Cagadas. Okay lang yun kasi basta bumaba talaga kami ngayon, sobra talagang baba. Siguro ilang episode lang yung babayaran ko. So ako din naman yung ngayon ko lang nalaman sir. Ayan. Okay lang, naintindihan namin sa mga nagda-download. Syempre gusto nyo rin kaming suportahan or nyo kami. Wala na talaga. Kaya nga nag-iisip din ako ng ibang sideline kasi di talaga siya kakayanin. Lalo na ngayon wala rin kaming recording dun sa Team Bicol, wala rin kaming script, wala ring writer kasi ngayon eh. So mahirap. Yan. Basta yun lang. Hindi naman namin kayo pwedeng pagbawalan na i-download. Yun lang, nakikiusap lang kami. Hindi na po ako magda-download. Yun. Sobrang salamat. Pero sana kung hindi ka na magda-download, manood ka pa rin. Kasi diba, hindi na nag-download, hindi pa eto guys, nagla-live lang pala ako ngayon para sa kaalaman ng lahat. Nagla-live po ako kasi since nga 8 days ako dito, almost 8 or 9 days ako dito sa Hong Kong. So walang upload. So kailangan ma-maintain akong may ma-maintain akong analytics kasi pag bumaba siya, lalo na siyang ihina. Ayan.
Basta promise ko po, ah, sisikapin ko po mapaganda yung content at maibalik agad yung dating routine ng Dark Shadow. Ah, sa abot ng aking makakaya. Well, anyway guys, ano naman tayo? Baga may tinapos naman tayo. Baga kung hindi tayo pala rin. Oo, sir, manonood pa rin ako always. Salamat, salamat. Kaya nga nag-post ako noon, 'di ba? Sabi ko kung bumaba talaga. Kasi ganito, guys. Syempre gusto naman namin kayong ano, pasayahin. Gusto namin kayong ma-entertain sa abot ng aking oo, kasi nga nung tumaas yung rating namin, yung tumaas yung mga video ads, yung mga views, tumaas din talaga yung revenue. And then ako naman, nag-increase din naman talaga ako ng TF sa mga talent. Kaya na ngayon, nung biglang bumaba, nahiya naman akong babaan sila kasi sobra talagang mababa naman. Sobra-sobra talagang baba. Ayan. 'Di ba kung kayo naman nagbi-business, pag alam nyo wala na kayong kinikita at puro out na lang kayo, 'di ba? Itutuloy nyo pa ba 'yon? Pero subukan pa rin namin. Itatry pa rin namin, or I will do my best. Kasi dati ako talaga yung gumagawa, sinasala ako talaga lahat. Oo. Pero nung nagpapagawa na ako sa iba, syempre, hindi ko na nasasala. Kaya, yun. Hindi ko na siya nasasala talaga, guys. Pero, basta I will do my best para salain siya. Para sa inyo. Para gumanda siya uli. Yan, shoutout po sa inyo. I hope you feel well na po. Medyo okay naman. Kanina para akong para akong nakulam na hindi ko alam. Eh, mahili. Yes, kaya magbibig ako ng pera. 1, 2, 3. Eto, ang dami. Papakita natin. Wag na. Yan. Thank you. Yung kasama ko dito, therapist kasi siya. Talent na, therapist pa. Magme-makeup muna ako pas bago mo sa akin yan. Okay. Grabe, kahit naman Laban therapist, lang. kahit naman therapist ka kung hindi naman magugustuhan ng servisyo. Oo. Depende din yan sa servisyo. Kailangan talagang talagang maano mo sila. masatisfied. Yes. Yan. Kasi doon din, parang ganito din, halimbawa, hindi ko na inedit yung mga script namin, ni-record na lang namin. Hindi ko na siya inakma doon sa standard namin, Right. 'di ba? Hindi na rin kayo sumusuporta out of 50,000 tapos ang views namin 2,000 lang, 'di ba? Parang ang sakit. Pero yung pagganap namin, Pero doon, pakita ka doon kasi. hindi kasi ang challenge, Hi guys! ko 100. 100,000. Malapit naman. Malapit naman. Malapit niyo nang Malapit makita ang kagwapuhan ng machong Salvador Lubigan. Ay, nako, masisearch na. Huwag mo nang banggitin yun. Ay, ganun. Masyado lang yun. Sorry. Di nyo narinig, no? Sana hindi nyo narinig. Wag nyo i-search yun kasi andun yung mukha ko eh. Shoutout po from Mongkok. Saan ang Mongkok? Dito. Oh, Ma'am Jenny Villanueva. Nandito ako sa colon Jordan. cancer. Colon Jordan. I-mute ko muna.
Buti na lang, di mo narinig. Okay na yun, Mang Juanita Par. Winter Bear, asan ka ba? Pakiulit nga po, di ko narinig. Haha. Hello sa kasama mo. Gustong-gusto ko po yung boses niyong dalawa. Oo, maganda ito. Guys, abangan niyo po, magkukulab kami ng isang channel. Ate Marites. Dito ko rin po ipopromote. Sana supportahan nyo. Love story po siya. Kaya kung meron po kayong mga kwento ng pag-ibig, padala nyo po sa amin. Ayan. Malapit na namin. Sisimulan namin pagbalik ko yung script. Michelle Cagadas, narinig ko sir. Huwag mo nang search, Day ha. Makita mo ko doon, ha, Day. Okay lang yan, Day. Makita mo siya doon, Day. Okay lang Wala. yan. Pero ganito lang, Day. Kasi kung parang yun yung naman yung mga previous or promo namin. Kung narinig mo yung binanggit kanina, tapos sinerch mo, wag mo nang ipakalat, no, Day? Ikalat mo lagi, Day. Oy, kaya nang makilala siya ng husto ba? Oo, kasi Day, wala na yung challenge natin. Kasi, di ba, yung challenge kasi, Day, yung i-maintain natin. Kasi si Cabanong nagpakita talaga 100,000. Gusto ko siyang gayahin. Kasi ka ba, no? Oo, gayahin natin si Cabanong. Wow talaga. Di ako makapaghintay na sa love story na yan. Yan. Wow, thank you so much. Sample nga, Ate Maritz. Sample gusto nga mo sample? nung nagbabasa ka ng sulat. Yan. Dear Ate Marites, ako po si Susan, taga Iloilo. At ako po ay na-in-love sa isang taong may asawa. Subalit, masasaktan lang pala ako sa bandang huli. I bow. Thank you. Yan po yung magiging style niya sa narration. I love it. Yan. Gusto daw ni Winter Bear. Thank you so much. Zaza Di Guzman, take 2. Take 2 daw. Wow, talaga di na ako makapag-antay sa love story na yan. Salamat naman po kung gano'n. Oh, You are giving us the hope and the courage to always make a new one for you. Guys, kung paano nyo po kami sinuportahan sa mga horror channel, sana supportahan nyo rin po yung aming Christian drama, yung Tanikala. Yes. At saka yung love story. May live mamaya sa anong channel yun? Sa Barkadahan. Sa manunod na yun. Huwag mo ko ipakita ha. Sa Barkadahan, manood kayo ha. Parang pabonus na lang yun guys. Yung makakakita sa akin, kahit makita nyo ko, manood pa rin kayo ha. Kasi hindi naman kayo kumbaga, nagsuporta naman kayo, hindi sa mukha ko, no? O di sa boses. Sana mag-maintain yun. Kahit makita nyo kami sa personal ba. Huwag kayo mo-turn off ha. Turn off. Wow, Christian Mamaya drama. po magla-live po ako, Maritan Shana Nadal, for our live drama presentation. At 3 o'clock po, it's midweek service po dito sa Mission House, sa His Sanctuary, Hong Kong. Colon, Hong Kong. Ayan. Wow, Christian drama, ganda naman. Oh, yung Tanikala natin, tingnan nyo po, ano yan, Christian drama. Gusto ko rin po yung Christian drama. Pag sinerge nyo po yung aking featured channel, yun po yung Tanikala. Pero yung dito sa Tanikalang Lagot yun, kung gusto nyo makinig sa DCES, alas 3 hanggang yung slot niya? Alas 3. Yes, tama yan, sir. Yan. Alas 3, 3 to 3:30. Pero mamaya, dun sa Radyo TV. Mamaya sa Radio TV, alas 10:30 ng gabi. Yan. So, abangan nyo po kami. Yan, tama yan. Hindi naman sa muka. Yan, sir. Yan. Hindi naman talaga sa muka. Maraming salamat sa inyo, guys. Papaabutin ko lang siguro ito kahit 30 minutes. Ma-maintain lang natin yung yung ating analytics. Kasi hirap, guys, na yung babalik kami. Kahit marami kayo dyan sumusuporta, kahit 4,000 pa kayong nanood, bababa pa rin yun kasi hindi gumagana. Dapat pa-maintain. Kaya pasensya na kayo kung live daw muna tayo. Your host Dark Shadow is in Hong Kong. Ayan. Naghanap ako dito ng sideline. Kahit makita kita, sir, makikinig pa rin naman ako, Dark Shadow. Yun. Nakita mo na ako? Nakita mo na, Day? Nag-search na ka, Day? Na-search na ni mo, Day? Yes po naman, kahit anong klaseng pagmumuka yan. Basta ako stick to one. Kumbaga, mas gusto ko lang busilak na puso. Yun. Wow, busilak na busilak talaga ang puso niyan. Maraming minamahal yan. Akala niyo ba?
Ayan. So please do support also my Facebook page, Marita Anciano Nadal. Raitan Shana Nadal. Si Marita Anciano Nadal, guys, isa siya sa bigating drama Ay, talent ng grabe Bombo naman. Radyo Naga Grabe naman si before. Pastor. Ngayon ay Glory isa na to siya God. sa mga Parehas lang magagaling tayo. na drama talent ng DZRH Ay, at ng grabe. DZES at ng TV5. Yan, mga pumapasok na to sa mga bigatin po ito, guys. Hindi ito Oo, basta-basta. talaga pong mabigat ako, 120 Oo, kilos ako. hindi ito basta-basta. Ang ano nito, ang pagganap nito. Kaya nga hindi ko ito ini-invite, ginigisa kasi ang TF kasi nito, guys, mga 1,000 na per ano niya, per Grabe pasok. siya. Grabe. Per ano yan, per 5 minutes. So kung yung Hindi Up- naman po. hindi naman. 1,000 na to, guys, ang per 5 minutes. Kaya yung oras natin is 1 hour, di ba? Ilang ano yun? Ibig sabihin 6,000, guys, ang TF niya. So, kaya guess lang siya, no? Salamat sa inyo, guys. Sa inyong walang sawang suporta. Pabutin ko lang 3 minutes more to go. Asa na yun? Winter Bear, di ba? Winter Bear. Ma'am Jenny Villanueva, di ba nasa Hong Kong ka? Sana nga po makita ko po kayong lahat na dramatista ng Dive Pwede Shadow. po, please. Hmm? Punta sila Sunday. Oo, punta po kayo dito, yung mga nasa Hong Kong. Yung talagang decided, mag-chat po kayo para po ma-pick up po kayo ng usher. Oo, punta po kayo. Maglalagay ako dito sa community para dito na kayo magano. Ay, hindi, picturean ko nga pala yung breakthrough para at least yung po. Yes sir, Nair po lang po. Wow, saan ka dito? Sa Colon lang kami, Jordan Colon, Hong Kong. Dito lang kami sa may park. Saan ka dito? Maglalagay ako dyan ng sa community para doon na lang kayo magme-message, no? Kasi hindi tayo pwede maglagay ng link, ayaw ng YouTube na maglalagay ng link sa live. Pababa ng enjoy and God bless us all. Saan po kayo dito, Ma'am Jenny Villanueva? Naalala ko noong March ata yun, nakalimutan ko yung pangalan, hindi ko lang na-screenshot eh. May nag-promise sa akin noon na libre niya daw yung plane ticket balikan Wow, sana. from Philippines. Kaso parang hindi ko na siya nakikita, nakalimutan ko na. Paramdam ka po. Yumetay din, Jordan. Oh, malapit lang po. yung place- Yaumate? Ano? Saan? Saan? Yaumate din. Yaumate. Medyo, dyan lang sa una-una. Oh, malapit lang pala kayo dito. Yeah. Meron po kaming live drama, 3 o'clock, by 3 o'clock in the afternoon. You can come and drop by. If you are available. Oo. Ilalive ko na rin dito. Pero lang, hindi ko lang ipapakita. Doon lang ako sa kabila. Dito. O di malapit lang, no? Sino kaya yung nag-promise sa akin? Pag naalala ko yun, yan. Patay ka. Hindi, pag naalala ko yun, aalalahanin ko lang. Nag-live ako noon, nagplano ako. Kailan ako nag-start sa Tanikala? 3 months na yata. 3 months. Oh, 3 months ako nagsabi na parang ang sarap mamasyal sa Hong Kong. Tapos sabi niya, sige na sir, punta kayo. Ako na bahala sa plane ticket. Yan. Oo. Kung sino ka man, kung nandyan ka man, kung nanonood ka man ngayon, kung ikaw Para naman yung manangaba. nagsabi, para makabalik ako ng Pilipinas. Kasi guys, pag di na ako nakabalik, di na ako makagagawa ng upload ba. Dito. Tapos dito, pag di ko nakabalik ba, makukulong ako kasi Ay, wala na grabe. akong... Mag-igsig-igsig ka lang sa Macau at sa China. Hindi ka man makulong yan. Magano lang ako dahil magpalit-palit lang. Taga saan po kayo? May nag-comment sa TikTok ko. Ano nga? Anong sabi niya?
Taga saan daw ako ba? Malapit ka lang dito, no? Dito lang ako sa His Sanctuary Christian Church under Mission House, under Pastor Bong Hermosa. Yan. Anong ginagawa nyo ngayon dyan sa inyo? Di mo alam na yung boses na yan ang happy pill ko araw. Uy! Kung nalaga ka, ligawan kita dyan, ah. Kaya man guys, yung mga nakakataba ng puso, ano. Basta guys, Trivia lang po sa mga viewers po ni Dark Shadow. Si Dark Shadow po ay still single, available. Very much single and available. So, kung meron po kayong mga kakilala na mga naghahanap ng mapapangasawa, perfect po itong si Dark Shadow. huwag namang perfect kasi ano naman tayo niyan. Ayan. Nakaka-inlove kaya ang boses. Ay, Sino nakaka-inlove? kaka-inlove. Yung boses ni Dark Shadow o boses ko? Kanina, Clear. kaninong boses daw kayo na in love? Boses ko daw or boses ni Ate Marites? Ayan. Siyempre, Dark Wow, Shadow. talaga single din po ako. Wow! Ay. Uy, gumana si Nightbot. Ang tagal-tagal mo na Nightbot, ha? Ikaw Nightbot, si Nightbot. Hello, I'm back. Rachel Sonia is back. Ayan, salamat. Gumana din si single din po ako. Single mom nga Sana lang. all. Ayan. Ilan na? Nasa 12. Minsan na 15. Minsan na 9. Minsan na 4. Pero sabihin nyo lang guys, salamat si Nightbot kasi binayaran ko to si Nightbot para pag wala ako, siya yung magwe-welcome. Anong ginawa niya? Yun, di ba? Susan Mabuti, nako, pakita mo na mukha mo, Dark Shadow. Basta malapit na guys. Kung nandito kayo sa Hong Kong, ayan, sige po. Ito bonus na lang tsaka sa mga pupunta Sunday, dito sa meron Sunday, tayo. diyan po kami sa Brickthrow. Ngayon. Mamaya meron kami. Yung mga yung pupunta, pwede nyo kong picturean, walang problema. Wag nyo lang muna, pwede nyo rin pong i-post, basta Huwag lang pangalanan. wag nyo lang pangalanan. Sabihin nyo na lang, jowa nyo, ganun. Susan Mabuti, yan, maraming salamat po Ma'am Susan Mabuti, thank you so much. Nandito po ako ngayon sa Hong Kong. Yan, ingat kayo, God bless. Siyempre, sa boses ni Dark Shadow ako na in love. Ay, grabe. You're so unfair. You're so loyal to Dark Shadow. Ha? Ma-in-love ka na rin daw kay Ate Marites. Okay, Guys, Ate Marites. yan, pero hindi siya Marites talaga. Yun lang yung naisip namin na na title ng channel, Ate Marites. Okay lang ba kahit di kita basta boses ko marinig, okay na. Puro pati kayo dyan mga babae, Day. Oo, Day, Zay. Sana magkita tayo para Zay, ano ba, Zay? Ayan. Yeah, yes, loyal po ako sa boses ni Dark Shadow. Yun tayo eh. Sino ka ba, ha? Ano bang pangalan nitong loyal na yon? Gusto mo awayin kita, joke. Love you. May asawa na po yan si Ate Marites. Hi Ate Marites, musta na po kayo? Kilala ka na. Kilala na ako. Narration Hi, song na. I'm so fine. Mm. Hi, this is me. This is my face. Yan. Si Ate Marites, may ka na. May tagahanga ka na. Guys, abangan nyo talaga. Magaling po siya mag-narrate. Love story. Kasi ayaw namin yung puro horror. Gusto namin may ma-relax din kayo. Kung paano nyo po kami sinuportahan, sana suportahan nyo rin po kami. Mga kaya makaka-record? Mga lang. Ikaw, didepende ko sa'yo. Basta pag meron na, go na tayo. Sige, basta hindi naman tayo nagmamadali. Kasi ang gagawin lang natin, pag may ginawa ka, So edit nakita ko na agad nila yung mukha ko. Magsasawa na kaagad sila sa mukha ko. Ayan, si Ate This is me, Ate Marites. Yan. Pero We'll tunay, be having, yan. Guys, dabber din yan. Dabber din siya sa ABS, GMA, Channel 5, Hero Channel. Ayan, yun. Mga dabber siya. Kasi one time sinama niya na ako nito sa Hero Channel eh. Kay Evangeline Labalan.
Kay Tita Vange. Tita Banji Labalan, yan. Love you all guys. Yan, maraming salamat. Ganda naman, so pretty. Maganda So ako na po ang magla-live next sa YouTube ka ba? Facebook. YouTube ako. Sa Facebook ako. Abangan nyo siya guys. Magla-live na siya sa kanyang Facebook sa ganda naman ni Ate Marites. Guys, supportahan nyo please ha. Kasi malay nyo kung nauumay na kayo sa urban legend story. So at least a love story. Yan. Meron kayong choices. Tulungan nyo kami na ma-monetize siya agad kasi hindi ko pa masyadong gamay ang algorithm ng love story. Pero itatry pa rin namin, gagawin namin yung best namin. And of course, andyan po kayo to support us. Sana target namin sana mga 2 weeks or 3 weeks ma-monetize na kami. Kasi syempre, 'di ba, sayang naman hindi naman sayang, parang 'di ba, sa horror channel isang video lang na mo-monetize na kami. I hope na hindi man ganun sa love story. Basta yan, supportan niyo lang kami. Yan, support po kami hanggang dulo. Wow, Ate Marites, gusto ko pong marinig mo pag-acting. Yan. Mamaya. Search nyo siya sa kanyang Facebook page, Marita Anciano Nadal. Mukha ko po yung nandun. Yan, mukha niya mismo Mamaya yung po magla-live po ako. Ayan, yan. Magla-live na po ako ngayon. Magla-live na daw siya. Marita Anciano Nadal. Marita Anciano Nadal. Mukha ko po yung nandun. Sa Yan, ating, yan. DP. Siya po yung... Okay? Ayan. Ayan na po. Going to live na po ako. At 1, 2, 3, go. Hi, hello guys. Good afternoon. naka-front ka. Eh guys, lalayo lang tayo ng konti. Ayun siya, di ba? Sa San Ramon, sa Pagdod, sa Bintay, sa Magalak, sa Umbao, hello po. Good morning sa mga taga-Bintay. Mag-i-exit na pala ako, guys. Kasi at least 37 minutes. Salamat sa inyong pagsuporta. Mamaya try ko rin mag-live ulit para Salamat Ma'am Rachel Sonyo, Michelle Cagadas, and Susan Mabuti. Sino pa mga nandito? Rachel Sonyo, Nightboot, maraming salamat. Ayan, si Nightboot, bira lang. Guys, yung nagdi-delete na mga message nyo ha, si Nightboot ya, Nightboot. Si Nightboot yan. Ayan. Winter Bear, Sasha de Guzman, Take 2 daw. Ayan, mamaya AMW VN14. Yan, download. Ayan. Salamat sa inyo guys. Ingat kayo dyan. Salamat guys. Salamat. Comment na lang kayo sa kanya, message na lang kayo sa kanya na galing kayo sa Dark Shadow para ma-welcome niya yan. Sige, salamat guys. Bye-bye.